Welcome again to our channel, and for this video we'll be discussing again another sample problem for double integration method in solving beam deflections. Sa problem na to, given tayo ng isang cantilever beam. Meron tayong fixed support at point A, and then meron tayong triangular load dito sa hanggang sa midspan, dito sa middle ng beam. Tapos meron tayong isang concentrated load at the free end, which is 15 kilonewton, and then 30 kilonewton per meter yung ating distributed load. Ang required for this problem is Y max, so the maximum deflection, which is at the free end, of course. Na pag cantilever, pinakamalaking deflection natin lagi is nasa free end, no? Step 1, illustrate natin yung elastic curve or yung deflection diagram. Magiging ganito yung elastic curve natin, and then the maximum deflection or Y max is located at the free end. So this is Y max. Ito bali yung isosolve natin ngayon. Ngayon meron na tayong elastic curve, so zero deflection, zero slope sa fixed support. So solve na natin yung moment equation. Yan yung second step. Pero para ma-solve natin yung moment, kailangan nating ma-solve yung reaction at point A. So finding the reaction at point A, pwede nating gawing summation of moment at point A. Makukuha natin yung moment at A. Okay? So summation of moments at A equals 0. Ang reaction natin dito is ganito yung direction, no? This is moment at A, tapos meron tayong upward force na RAY. Meron tayong RAX dito, pero wala namang ibang forces na horizontal, so therefore yung RAX natin equals 0. Sa pagkuha ng moment, summation of moments tayo at A, sundin na natin agad yung direction ng moment natin, no? Para direction na positive na siya agad sa equation natin. So meron tayong MA, tapos ito ay yung dalawang forces na ito ay opposite naman sa direction niya. Pwede nating ilipat na agad sa kabilang side ng equation, kasi minus talaga dapat yan, pero paglipat natin magiging positive na, diba? Okay, sulat na lang natin para hindi masyadong magulo. So opposite ni direction minus resultant ng distributed load natin ay somewhere dito, no? Which is 1.5 over 3 or 2/3 ng 1.5 over 3. Ay, hindi, 2/3 ng 1.5 or 1/3 ng 1.5. Since dito tayo nag-moment, so 2/3 yung masusunod. So ang resultant natin, ng value resultant natin is area ng triangle. So 1/2 30 times 1.5. So ito yan, no? Ito yung magiging resultant mo, R equals area lang nitong triangle, which is ito 1/2 30, tapos yung moment arm natin, yung location niya ay nasa 2/3 ng X. If this is X, 1/3, 2/3, yan yung pag-triangle. Pero alam ko naman na alam niyo na yan ngayon. So 1/2 30 times 1.5 times moment arm na 2/3 ng 1.5 minus, kasi opposite direction pa rin yung 15, meron tayong 15 times moment arm na 3 equals 0. So, yung sinasabi ko kanina na magiging positive din sila pag ilipat mo sa kabila, magiging equals lang yan. So, i-evaluate natin. Ito, mag-cancel, no? Ito, magiging 10 na lang, di ba? So, 30, kasi mag-cancel, ito cancel, 30, 10. 1.5 times 1.5, hindi pala plus 1.5 times 10 times 1.5 minus 15 times 3. Negative 22.5. Or plus na pala ito, kasi nalipat na. So mali. Hindi dapat negative, no? Kasi tama yung direction natin, eh. Dapat ganito talaga yung direction ng moment natin. So positive dapat makuha natin, kasi to affirm na yung assume natin na direction is correct. So 1.5 times 1.5 times 10 plus 15 times 3, 67.5. So MA
kilonewton meter. Okay? Summation of forces naman tayo para makuha yung RAY. So, summation of forces. So, dalawang downward equals isang upward. RAY equals 1/2. 30 times 1.5 plus 15. RAY equals 15 times 1.5 plus 15, 37.5 kilo Newton. So, ilagay lang natin dito, no? Para pwede na nating burahin. 67.5. Mali-mali pa. 67.5 kilonewton meter. RAY naman is 37.5 kilo Newton. Yan. So, pwede na natin burahin. Sa pagkuha ng moment as a function of x, yung single moment equation natin, sulat natin ulit yung beam natin. Tapos meron tayong triangular load sa bandang gitna. Ito ay magiging section natin. And then we have the reaction, which is 37.5. Meron tayong moment na 67.5. Tapos meron tayong 30 kilonewton meter na distributed load. At ito yung magiging x natin. Yan. Tapos meron tayong shear sa section and moment as a function of this x. Okay. Ngayon, pag dito tayo mag-cut, yung equation ng moment natin, applicable siya dito, pero hanggang dito lang. Kasi dito, wala namang distributed load. No? So, para makakuha tayo ng isang moment equation na representative sa buong beam, kung dito tayo mag-cut, dapat merong continuous na movement yung ating loading. Para, yun nga, no, maging isang equation lang na representative ng moment equation natin para sa buong length ng beam. So, like our other example, yung may distributed load tayo na nilagyan natin ng imaginary distributed load, dito rin maglalagay din tayo ng imaginary distributed load. Ang gagawin natin dito, i-increase natin to, no? Or, hindi naman i-increase, no, but gagawin natin continuous hanggang dito sa ating cut na section. At para hindi maiba yung effect ng loading natin dun sa beam, lalagyan din natin siya ng equivalent na load sa baba. Okay? Yan. Hindi masyadong straight, pero gets nyo naman yung idea niyan, di ba? So, ito kasi yung force na to, yung load na to, kakancel out lang siya ng load na to. So, ibig sabihin, wala ding nangyari talaga, no? Nilagyan lang natin yan para matulungan yung, or magamit natin para mag-formulate nung isang moment equation na para ma-represent niya yung buong length ng beam. Bali, hindi siya makakat. Continuous lang yung application mo ng moment equation na yan. Ngayon na nagdagdag na tayo ng mga imaginary loads, dagdag problema pa. lang. So, i-analyze natin ano yung magnitude ng load na to. So, alalahanin natin na yung distance nito ay dapat 1.5 lang to, no? Hindi lang drawn to scale, pero dapat 1.5 meters yan. 1.5 meters din to. So, equal lang bali to. Equal lang bali dapat yan na length sa 1.5, 1.5. Pag titingnan mo, di ba linear lang to na equation? Linear lang. So, ibig sabihin, sa distance na 1.5, parang itong triangle na to, nilipat mo lang din dyan. Kasi, equivalent lang naman sila. No? So, ito ay 30 kilonewton lang din, no? Per meter. Kasi parang equivalent lang naman yung ito tsaka ito. Kasi pareho lang sila ng distance, eh. Tapos hindi naman nagbago yung equation ng line mo. Linear pa rin yung representation. Ibig sabihin, equivalent lang yung dito tsaka yung dito. Since pareho lang naman sila ng distance 1.5. So, ibig sabihin, yung itong buong load mo to, yung maximum load niya ngayon ay equivalent na sa 30 plus 30, which is
60, no? So, yung magiging distributed load mo sa taas, drawing na natin dito separate. So, ito ay magiging 3 meters na. Ito ngayon ay 60 kilonewton meter. At sa baba naman, ito, magiging trapezoid. Diba? Yan. Na ito ay 30. Or dito natin ilagay sa kabila para mas malinis tingnan. Ito ay 30. Ito naman ay pareho din dapat ng isa, no? 60. Okay? So, yan bali yung magiging equivalent na ngayon nung imaginary. Since imaginary, lagyan natin ng mga broken lines. Yan. I'm the leader of broken lines. Chair lang. Leader of broken hearts dapat yan, no? So, yan yung imaginary load natin na dinagdag. Draw natin ulit para medyo malinis, mas malinis na yung ano natin, no? Para hindi masyadong magulo. Ito ay 67.5. Ngayon meron na tayong continuous na bali na continuous na loading. Tapos merong equivalent to. So dito somewhere dito ay 1.5, no? So meron tayong equivalent load. Tapos ang x natin ay dito. This is x. Then somewhere dito is ito yung 1.5 meters. Ngayon, panibagong problema na naman. Since variable yung x natin, hindi natin actually alam talaga, no, kung or may y na pala tayo sa displacement, no. Papangalanan nating ano ba? W, no. So, ayusin lang natin kasi parang yan, pangating W. Hindi natin alam yung value nito at a distance x. So, pag mga ganyan, syempre alam niyo na yung gagawin natin yan. Similar triangles. No? So, alam natin kanina, meron tayong 60. Dito sa distance na 3. Tapos dito sa distance na x, meron tayong W. So, we have W over x equals 60 over 3. So, ang W natin as a function of x, magiging 60 divided by 3, that's 20. 20x. So, equals 20x. Or, sige, lagyan na lang natin, W equals 20x. Ito naman, magiging 20x din. Therefore, pag trapezoid kasi, no, kailangan, pag may mga trapezoid kasi, kailangan i-breakdown natin siya into a triangle and a rectangle, no? So, ganito, meron tayong ito 30, no? Alam natin yan na 30. So, ibig sabihin, yung matitira dito, yan yung 20x minus 30. So, yan, no? Para mabilis lang mamaya, no? Meron tayong rectangular at meron tayong triangle. Ito triangle na kasi, kaya mas hindi masyadong mahirap i-evaluate. So, ulit, meron tayong shear dito na pababa. Ito yung section. Meron tayong moment as a function of x. So, summation of moment at section equals 0. Sundin natin yung direction ng moment. Sa mga previous example kasi, diretso-diretso na natin ito, no? So, naisip ko lang na ipakita talaga para hindi magiging nakakalito yung mga equation natin, yung solution mismo natin. So, meron na yung moment x. Ito ay pareho niya ng direction. So, plus 67.5. Ito ay opposite direction. So, minus 37.5. Ang moment arm niya ay x. Ito wala ng moment arm, no, kasi moment naman yan. Tapos, meron tayong pareho ng direction. So, plus we have 20x or 1/2 area, no? Area ng triangle. 20x, alam naman natin pag triangle, ang resultant natin ay r equals the area lang ng triangle. Tapos yung position ng resultant ay nasa 2/3 ng ito, no? Kung ito yung x, 2/3, 1/3 ng x. Okay? So ito ay 1/3 x. Okay.
So, area lang ng triangle. So, 1 half. 20x times x times x over 3. Kasi 1/3, no? Dito tayo nagmo-moment ngayon sa section. Ano pa bang meron tayong force? Yung rectangular, no? Which is negative kasi opposite siya ng direction ng ating moment x. Pero yun itong reaction na to. Negative. Pag rectangle naman, area lang ng ang resultant ay equals area ng rectangle. Moment arm mo naman ay x over 2. So we have, or ang position ng resultant mo ay x over 2. So ang area ng rectangle ay 30 times x minus 1.5. So x minus 1.5, that's the distance. Yung moment arm is x minus 1.5 divided by 2. Tapos meron ka pang isa pang force na triangular. So minus ulit kasi opposite direction, 1 half. Yung 20x minus 3 or minus 3 or minus 30 times x minus 1.5. Ito yung distance na yun, no? X minus 1.5. Ito yung area. Tapos may moment arm ka pa na x minus 1.5 divided by 3. Okay? Kasi 1/3. Triangle yan. Equals 0. Okay? So, pwede na natin burahin to para magka-space tayo. Ganyan talaga dapat, no? Kailangan nating magbura para magka-space. Kasi minsan, kailangan din natin ng space. Kaya wala kasi mag-isa dito, no? Kaya para ako nakipag-usap sa sarili kung ano. Konsensya. Di wow. Ito na yung equation natin for moment. Simplify lang natin to tapos i-equate natin dun sa EI d squared y over dx squared equals, ito na yun, no? So, ililipat natin yung lahat dun sa kabilang side. Itong mga negative, magiging positive. Tapos, mas-simplify natin, no? So, 37.5 positive na, magiging x. Ito, unahin muna natin yung mga positive, ha, para hindi tayo magkalito-lito. So, 30 minus x, 30 times x minus, 30 over 2, that's 15. X minus 1.5 squared. Kasi dalawa, ha? Tapos meron tayong ito rin. 1 half times 1/3. So, magiging 1/6. 20x minus 30 times x minus 1.5 squared. Tapos meron tayong minus 67.5. Meron tayong minus din na 1 over 6 20x cubed. Or, pwede nating 20 over 6 pala, no? So, ito maging 10. So, 10 over 3 x cubed. Wala na ba? So, ilang terms yan? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Ito na yung maging moment equation natin. Ngayon, kung napapansin nyo, medyo nakakatakot to i-integrate, no? Dalawang terms na multiplication. So, 20x minus 30. Kung ganitong equation lang or term, medyo madali lang i-integrate yan. Pero pag ganito, medyo nakakatakot siyang tingnan. Actually, pwede pa natin i-simplify ito, no? So, yung 20x minus 30, actually, pwede natin gawin yan bilang 20 times x minus 1.5. Diba? Kasi pag 20x, yan, no? So, 20 times 1.5 equals 30. So, bali ito, pwede natin i-simplify pa yan since ito equal lang naman yan dito. Hindi ko na lang isulat dito ulit na isang linya, no? Pero buburahin ko na lang. Gusto lang natin ipakita, no, na ito originally yung equation natin, pero pwede natin siyang i-simplify pa, no?
Yung 20x minus 30, equivalent lang dito sa 20 times x minus 1.5. So, magiging cube na to. Ito magiging cube kasi times x minus 1.5. Tapos, meron kang 20 over 6. Or that's 10 over 3. So, para lang mas simplify pa. So, meron siyang 10 over 3 x minus 1.5 cube. So, ito na yung magiging equation natin at i-integrate natin para makuha tayo ng y or dy over dx. Over dx. So, integral ng 37.5x is 37.5 divided by 2. Pwede natin i-diretso na siguro, no? 37.5 divided by 2. That's 18.75x squared. Tapos meron tayong 15 divided by 3. That's 5. X minus 1.5 cube. Ito naman divided by 4. Magiging plus 10 over 12 yan, di ba? 3 times 4 is 12. 10 over 12, that's 5 over 6. X minus 1.5 to the 4th. Meron tayong negative 67.5x. Tapos meron tayong 5 over 6x to the 4. Plus C1. Second integration natin para makuha natin yung y. So we have EI times y equals 18.75 divided by 3. Divided by 3, that's 6.25 x cube plus, ito naman magiging 5 divided by 4, that's 2.5 yan, or 1.25 x minus 1.5 to the 4th. Tapos meron tayong 5 divided by, ito magiging 6 times 5, 30. So, 5 divided by 30, that's 1/6. X minus 1.55 to the 5th. Ito naman magiging 67.5 divided by 2. Yan, 33 and 3/4 or 33.75. Minus 33.75 x squared. Ito naman magiging 1/6 katulad ng isa, no? 1/6 x to the 5. Kasi may 5 times, and 5 divided by 6 times 5, or 5 over 30, that's 1/6. Plus C1x plus C2. Bali ngayon, nilapag lang natin dito yung results kanina, no? Yung first and second integration natin. So, para lang mas makikita as one equation. Ito naman, no, para mas makita na one equation din yung second integration natin na output. So, next na gagawin natin dito is to find C1 and C2 using our boundary conditions. So, lalagyan lang natin BC. So, ang unang boundary condition natin is that at x equals 0, yung sa support na fix, ang displacement natin ay 0. So, dito natin magagamit yan sa second equation, yung second integration na output. So, y equals 0, ito ay x equals 0. Dito naman, pag re-replace natin yung 0 dito, 0 minus 1.5, ibig sabihin, out of range na to, no? Kasi 0 minus 1, magiging negative. So, hindi nito kasali, 0 pa rin. Ito naman, magiging 0 pa rin. Kasi out of range na nga. Kasi yung x natin, nagsa-start lang sa 0. So, hindi na siya pwedeng umatras pa, no? So, kung ito yung beam natin, ito na yung x equals 0 natin. Papaatrasin mo pa dyan ng 1.5, hindi na yan pwede na. Bali incorrect na yung magiging analysis natin kasi out of range na yung x equals negative 1.5. So hanggang 0 lang tayo. Ito magiging 0, ito naman magiging 0, 0. Therefore C2 equals 0. Second boundary equation natin or boundary condition natin is that x equals 0, yung slope natin ay 0 kasi walang slope sa fixed support. So, dito naman natin magagamit yan. 0, 0. Ito naman 0 kasi out of range. Ito naman
wala na din sa range natin to, no? Yung range natin is 0 to 3. 0 to 3 meters, no? So, magiging 0, 0. C1 natin ay 0 din. Sabihin, yung final na equation natin is magiging, yung final na equation natin for displacement is, buburahin lang natin to, no? Magiging 0 to, and then 0 dito. So, hindi ko na uulitin yung pagkasulat. So, ang final na equation natin bali is ito. This one is our final equation. And yung maximum displacement natin is at x equals. So, at x equals 3, yung sa free end, makuha natin yung y max, which is equal to, evaluate natin yan, we have 6.25 times 3 raised to the power of 3 plus 1.25 times 1.5 raised to the power of 4 plus 1.5 raised to the power of 5 divided by 6 minus 33.75 times 9 minus ulit 3 raised to the power of 5 divided by 6. Meron tayong 167, that's a negative 167.9. Ang unit natin sa force is kilonewton, tapos meron tayong x cube. Sa ilalim naman, meron tayong, kung maalala nyo, we have 200 gigapascals na E. So, pwede natin gawin na 200 times 10 to the 3 Newton per mm squared or megapascals, no? Kasi yung 1 gigapascal is just 1 times 10 to the 3 megapascals. Tapos meron tayong I na 65.0 times 10 to the 6 mm to the 4. So, kailangan nating i-convert yung kilonewton into newton. So, times 1,000. 1 kilonewton. Tapos, itong meters naman convert natin to millimeters. So, 1 meter, 1,000 millimeters cube. So, magka-cancel itong mga units. Ito, makancel yung meter cube. Ito naman, cancel. Ito, mababawasan. Magiging 2 na lang yan. So, matitira natin dito. Meron tayong m cube, tapos m squared. Therefore, mawawala na yung 3, mawawala na rin yung mm square. So, matitira dito is mm na lang. So, divide natin, or times pala natin ng 1,000 raised to the power 4 divided by 200 times 10 to the 3 times 65 times 10 to the 6. Yan. Which is equal to 12.91. Since negative yung answer natin, pwede natin sabihin na 12.91 mm downwards. Ito na yung y max natin, which is at the free end of your cantilever beam. So, sana may natutunan kayo ulit. So, stay tuned lang para sa mga more sample problems and discussion on mechanics and deformable bodies. And meron din tayong mga playlists on statics and hydraulics. Pero, mas focus tayo ngayon sa mechanics. So, stay tuned. And, sana hindi masyadong confusing yung, or sana na-explain natin ng maayos yung mga sample problem natin. So, salamat ulit sa panunod at pag-iinit. Thank you. Thank you.